So ayan mga katropa, malapit nang matapos. Yan, naayos na natin mga wires nya. Daming wires nya mga katropa, oh. At yan ang pinaka-itura nya. Yan, oh. Tapos susunod natin yung harapan. Yan, para sa harap mga katropa. Yan lang. Ayos na lang natin mga wires natin, pero tumutugtog na siya kanina. So sound check tayo mamaya mga katropa. Lahat ang gagawin eh, oh. Masabay pa po itong motor na itong bagong pinta rin ito mga katropa. Ayan. Kulay blue po siya na nagba-violet, nag-green, at minsan ay nag-gold. Ayan, oh. Alright, so update ko kayo mga katropa. Tornilyo ko muna itong mga to. Tapos video tayo ulit. Yes. Ito na nga ako ulit. Ang bilis, no? Meron pa siyang ilaw mga katropa. Ayan. Yun, no? Ilaw po yan mga katropa. Sige nga, pakipatay mo nga. Ayun, no? Nakita niya mga katropa. Magic. Bubuksan niyo ulit yan. Magic mga katropa. Umilaw ulit, no? Alright. Sige, buksan mo nga. Iyan. Patay sindi mga katropa. Oh. Para masira ka agad yung switch. Pakilamero ka talagang ayok ka eh. Tawa mo yan! Pinapatay mo dyan eh. Bukas mo lang. Bukas yan. O, ayan. Ayan po mga katropa. Nasira na po niya yung switch. Ayan mga katropa, bibitawan ko na ha. Ilapag mo, pakilamero ka. Hala ka dyan! I-video ko rito, busit. Alright, sige mga tropa, update ko kayo ulit ha. Yes. So ayun po ano mga katropa. So natapos na nga natin si Toyota Wigo. Ayan. Tapos na natin siya. So papakita ko sa inyo yung ating finished products mga katropa. Ayan ha. Yun, narinig yun, tumunog ha. So eto na siya mga katropa. Ayan mga katropa, ayan, na-finish na natin siya. Tapos boss natin ang mga lights natin. Yun, no? So babakam natin mga katropa. Yan, no? Ha! So sound check tayo maya mga katropa ha. Alright, update ko kayo. Yeah. Joke lang po na mga katropa. Natapos din natin for the longest time mga katropa. Pakinggan ngayon natin. So sound check tayo nitong modified Toyota Wigo ng birthday boy na si Laser Dane. Game. Gusto mo para sasakyang na steel. Yung ito na makita tindigin maklipit. Kung siguradong mapapaling mo ng mga tao sabay tanong kung kasilyo. Mula pintura mo, ilaw na mabislap. Sa pulagad kahit na magstali ang lahat. Tunay na pasi para komportable ka. Hanggang sa manugela dito ka lang dapat mapunta. Realidad di yung puro boka inuuna. Tunog ng makinang malang halino sa kalsada. Di boba mo na todo para marinig.
So ayun po mga katropa, I hope you enjoy the video mga katropa. So medyo ayan, gabi na naman. Kaya medyo ayan, tapos na po siya mga katropa. At medyo pagod na rin si John the Dragon, ang inyong katropang tunay. Natural na natural, walang halong chemical mga katropa. Turners, yes. Galing daddy, no? So ayun mga katropa, kaya nagbabalik loob na nga tayo mga katropa sa ating first love, ang sound system. Yeah. Kaya asahan nyo pa po ang mga more vlogs natin na siseta pa tayo ng maraming sasakyan ng sound system dahil nabubuhay ang dugo natin sa sound system mga katropa. At sabi nga sa inyo, yan ang aking first love, sound system. Yeah. Sumunod na lang yung mga body kits, pintura, modified. Yeah. Sumunod na lang yung mga yan, pero talagang sound system talaga tayo. Alright mga katropa, ulitin ko, I hope you enjoy the video. Kaya don't forget to hit like, comment, share, and subscribe mga katropa. Alright? Pahinga naman si John the Dragon. Medyo pagod na ako eh. Alright? Yeah! Gusto mo ba na sasakyang astig? Yung ako na makintas hindi kay maglipit? Yung siguradong mapapalingon ng mga tao sabay tanong, sino yun? Mula pintura mo, iyon ang makislap sa pulagad kahit na magstali ang lahat. Pare na kasit, para komportable ka hanggang sa manubela. Dito ka lang dapat mapunta. Transform your car to a head turner. Breathe with me. Customize your car with Head Turners Custom Paints. Producing car show quality works since 2002. Your car will be a surefire head turner. They also offer body kits, body repairs, hydraulic setup, and more. Visit their shop located in front of the new Municipal Hall of Kawit, Cavite, or call 0917-925-4737. Go where the winners go. Head Turners Custom Paints.